Ito na. Diba? Yan. Okay. Kumusta kayong... Subscribe na rin ha. Pakita ko na sa inyo. Ito nang gagawin natin ha. Oh. What's up mga kawatak? Mayroon tayong gagawin yung tricks ng bote, ng Redhorse. Kahit ano-anong bote. Kasi magagamit tong tricks na to sa mga inuman ng mga barkada. Kung gusto mo magpakita ng gilas, kung magpaano kayo, kung paano bubuhatin ng bote ng Redhorse. Gamit lamang ang stick. Tatlo to pero isa lang gagamitin natin. Ito, paano bubuhatin tong bote gamit lamang ang stick. Hindi gagamit sa kamay dito, hindi pwede ganyan, hindi pwede buhatin kasi ang gagamitin natin, ito lang stick ang gagamitin. Kasi nagagamit ito sa mga inuman na mga barkada, mag-iinuman kayo, tricks kayo kung sino makakabuhat ng bote gamit ang stick, magbabayad ng isang case na Redhorse o kaya kung ano yung ipapa-premium sa bubuhatin tong bote gamit lamang ang itong stick. Kaya papakita ko sa inyo ngayon. At bago ko muna ipakita paano pagbuhat ng bote gamit ang stick, ay paki-subscribe naman ang ating YouTube channel at paki-click yung bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko katulad nito. Okay. Kita ko na sa inyo ha, ituturo ko sa inyo. Pwede ninyo gagawin to sa inuman. Magano kayo, magpakitang gilas kayo. Kaya ipapakita ko na sa inyo, ito yung gagawin ninyo. Kunin ko muna yung stick.
Ito yung bote, ha? Bote ng Redhorse. Ang tanong, paano ko mabubuhat ang bote gamit lamang itong stick? Formal yung hugis on air. Yan. Pasok mo. Tapos ayusin. Pag medyo ano na. Yan. Yan. Thank you sa ating pag-view ng ating breaks ngayon sa Bote kung paano bubuhatin. Sana may nakukuha kayong kaalaman. So ano pang hinihintay mo? Subukan mo na sa bahay ninyo, sa mga barkada ninyo. Ha? Salamat sa pag-view ng ating YouTube, sa ating channel. Paki-click yung bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko na katulad nito. Salamat!